Welcome mga amigo, welcome to my channel. Ako po si Delrock at please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Delrock. Tapos ngayong araw na to, nag-decide ako na gagawa ako ng mini DIY aircon. Kasi summer na, tapos masyado na mainit. COVID pa, kailangan nasa bahay tayo. At saka yung aircon ko, ito, yung nasa likod ko, masyadong malaking kuryente yung ginagamit. Tapos malaki yung babayaran ko. So nag-decide ako na gagawa ako ng DIY. So, kita-kits mga amigo. Bye-bye!
Please like, share, and subscribe.